Shall we begin? Where sara mo na yan? Binabati ko nga pala yung sarili ko. Dahil nabanggit ko sa YouTube ang 1,000 subscribers, and then going to monetize. Gusto kong pasalamatan yung mga sumuporta sa aking YouTube channel. Shout out nga pala kay Rin Maverick Rarican sa Tarlac City. Isa po siya sa tumulong sa aking channel papuntang monetize. Taga-Tarlac yan, mga kabarbers. Isa rin pong YouTuber. Ang channel niya po ay Kapusol TV. Yan, search niyo po siya. Legit 101, Paangat, One for All, LNH. What? LNH Team, Legit, BLS, Solid Samahan, yan, BLS Live. Shout out sa inyo. Organic Sport Team, Team Lipad, Team Oragon, yun mga BICOLANO. Are you here? Team Angel Ben 15, yan mga tropa natin. Shout out sa inyong lahat. So yan guys, mga kabarbers, ako din ang papasalamat dahil nabanggit ko ang 1,000 subscribers going Monetation. Maraming salamat sa suporta suporta ng YouTube channel ko. Ang YouTube channel ko po ay connected ng AGM Agricultural Farm. Yan, mapapanood nyo din dyan ang mga video ng mga farmers, organic farm. Yan, shout out sa iyo, Idol Japper Sniper. Salamat nga pala sa pag-shout out mo ng channel ko time na naka-live ka. Team Bukana, Japper Sniper Official, Team Bukana. Maraming salamat sa iyo. Maraming salamat din sa mga nag-subscribe, mga na-views, kahit pa paano may views tayo. Ako'y nagpapasalamat sa inyo. Cause I'm really in love with you. When I'm looking pictures of you, I remember moments and my heart feels like you. You've been a big surprise. My soul now feels alive, and now I know the feeling. Panoorin natin. Congrats sa YouTube channel mo. Sana dumami pa ang subscriber mo. Ingat palagi. Bang! Congrats sa 1,000 subscriber. Ingat. Love you. Bye-bye. Pa-congrats sa YouTube channel mo. Sana dumami pa ang subscriber mo. Ingat. Please like, comment, share, and subscribe! Cause I'm really in love with you. When I'm looking pictures of you, I remember moments and my heart feels like you. You've been a big surprise. My soul now feels alive, and now I know. I will always remember the day you kissed my lips like some feather.
just like this. No, it's nothing better than a summer of 2002. Ooh, we on the day we fell in love. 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 Love. Hi everyone! Hi pala, Kuya Perhead. Gusto lang kita i-congrats kasi nakaka-monetize ka na sa YouTube channel mo. Sana pagpatuloy mo pa yan, yung pagpa-vlog mo, mag-grow yung YouTube channel mo. Yun lang. Bye! Hello everyone! Congrats nga pala ang YouTube channel ng ating best friend dyan sa Dubai na si Berhel Mabini. May bagong design. Congratulations aking tutoy Berhel Mabini. Congratulations sa iyong napakagandang vlogger sa YouTube. Iyong YouTube channel. Hello Idol, Berhel Mabini Official, binabati po kita sa pagka-monetize ng iyong channel. Congratulations po Idol. Finally po, na-achieve mo na yung 4,000 WH. Ganap ka ng tunay na vlogger. God bless. Congratulations once again po Idol. Congrats, Kuya Berhel. Na-monetize na ang YouTube channel mo. Next time, ako naman. What? So, ayun o. Kasamahan ko yan sa shop. Si Paul. Subscribe mo rin yung
YouTube channel. Edgar Sibilial Yuna Jr. Yun. Congrats ulit, congrats. Dito kami sa ano, sa Patria Village sa San Pablo, Laguna. Congrats. Dagdagan mo ang YouTube video mo para palagi kong makita. What? Tapos mag-subscribe ka rin, Kuya Berel, sa YouTube channel ko, yung Edgar Sibilial Yuna Jr. Yun ang pangalan ko sa YouTube channel. Ano, pag umuwi ka doon sa atin sa Bicol, magpainom ka, painumin kami. Tapos magluto ka ng ano, magluto ka ng Bicol Express, pinanga, tapos ano, gulay na pa. Kala mo hindi kita papatulan ha? Pinalusag na pa ay. Magluto ka pagka naguli. Dalan mo ako ng pasalubo. Sige na.